Hirap talaga pag ano, walang makatabi sa higaan. Surot na lang ang pumapapak sa akin. Pastilan, tingnan tong dingding ng ano, kwarto namin. Ayan o, ang daming surot. Ayan o, mag-asawa pa yan. Saan pa? Ito pa yung yan, yung isa. Ayan o, yun pa oh, meron pang nakasingit oh. Dalawa. Baka dito mayroon pa yan oh. Diyos ko. Ito yung aming, ayan oh, yung dating nakatira dito. Tingnan mo, mga kinapitan niyang mga masking tape. May mga surot yan. Ayan oh, ang daming surot dito. Minana ko. Ayan oh, tindi, yawa. Ayan oh, ang laking surot. Ipis na pala to. May ipis, may surot. Diyos ko Lord. Ayan oh, dami niyang surot na. Ayan oh, oh, anli surot dito sa kwarto namin oh. Ayun oh, sa butas. Ipis yata to. Ayan oh, ipis. Ayan, patay ka. Yawa ka. Wisit. Ipis pala yun, kala ko surot. Ngayon, kakapitan ko rin sila ng masking tape. Ayan, para hindi na. Kagabi kinagat ako eh. Ito siguro yung nangagat oh. Ayan oh. Ayan. Huli kayo balbon. Ayan guys oh, nagalaw-galaw pa. Surot yan. Dalawa. Yun pa sa baba. Kita nyo yan sa babang yan. Nasaan na? Ayan oh. Oh, diba? 3-0 surot. Ayun oh, mayroon pa. Diba? Surot pa yan eh. Oh. Yun. Oh, di ba? Ayun oh, may dugo pa. Ito yatang pumapak sa akin kagabi. Ayan, surot. Anli surot sa kwarto. Agoy. Ayan oh, mga kinapitan ng surot. Pag may gumapang, dinidikitan ng ano, masking tape nung dating nakahiga dito. Anli surot.